kami dun sa... I only saw one. It's alright, Papa. Kasi sa dalawa. Pork yung sa kanya. Sultanas para sa macaroni salad. Okay, Baba, hold this one, No, this okay. Put in the cart. Labas kami kasi si Sakin, ihina raw siya. At hindi yung, alam mo yung number 2. Kaya niya pa naman daw pigilan yun. Pero yung ihi, hindi na. Iniwan ko doon si Kuya. Kasama niya yung dalawang cart. Come on, Baba. Sasa? Very hot. Ang init nga. Come on. Holly, come on. Baba. Very hot. Yung init sa labas, parang galing ka sa ano, sa apoy. Yung alam mo, yung lakas ng apoy. Ang init. Are you alright now, Zach? You feel better? Zach? Jackie boy. Hoy, hinahanap niya yung cart niya. Ayun si Kuya, oh. Kuha ko ng Head and Shoulder na shampoo tsaka conditioner. Saan natin to ilagay? Dito na lang kay Zach. No, we still have sunscreen, Kuya. And kuha tayo ng body soap. Huh? Yes. Dito na natin ilagay kay Zach. No, we don't need that one. Bili ako nito para sa ano ba? Pang scrub sa likod pag naliligo. Is that back spatula? Yes. Diba? Sinampula na ni Zach. Hindi mo yan mararamdaman sa kasi may plastic pa yan, oh. Kailangan natin ng maraming eggs para sa leche flan. Wala sila talaga tulad nung sa Woolies na 30 pieces. Ito lang yung pinakamarami nila, oh. 18. So, ito na lang. Kuha tayo nito. Siguro, dalawa. Kuha akong dalawa kasi meron pa naman ako sa bahay na tirang ano, eggs. What's that, sa? Yeah, kailangan natin ng milk. December 20. Okay, 29. Okay. That's alright. No, wait. Careful, ha. Careful. Oh! Okay. Tayo ng dalawang thick and cream. Ito yung ginagamit kong cream. Yan, dalawa nito, Kuya. Yan. And kuha rin tayo ng sour cream. Dalawa. That's how she would. Here, I'll get the yogurt. Kuha ko nitong maliit kasi hindi ko alam kung marami pa ba yung ganito namin. Baka kulangin. So, kuha tayo ng maliit. Okay. Bilang ko si Pompal ng ice cream cake. Yun ang birthday cake niya. Ice cream. Kasi wala naman ako dito mabibilan na ano, yung cake na alam nyo yun. Katulad sa kanya. Sabi ko, ice cream cake ang ibibili ko sa'yo kasi mainit sa birthday niya. Eto. Sandali lang. Ito yung cake ni Pompal. No, this is Pompal's cake. Okay? Ice cream. What kind of ice cream? Pink. This one? All different flavors. Okay. Pink one. Get that one. Okay, that one it's alright, Kuya. If you get vanilla, there's gonna be blue. No, I don't think so. Come on, I think that's a stain. Come on, it's alright. Quick, can you put it on? It's cold. Careful, careful. Okay. Pwede pa, Holly? Right there. Ah, okay. Get one, Kuya. Nalampasan na pala namin. Oh, you don't leave your cart in the middle. Hala, iniwan na nila ako. So, yung mga kinuha ko ngayon is more, meat and vegetable fruits and mga cold food. Mom, I replaced the green with marshmallow. Okay. Kasi diba, pumunta na tayo dito ng isang araw para sa mga drinks. It's alright. Come on, you cannot hold it. You're stronger. Okay, come on. Let's go. It's alright. Marshmallow. Alright. Okay, okay. Ito yung ice candy. Sugar. Oh, wow. Kailangan ko ng detergent. No, not that one. Where is it? Here, here. Here. Ito yung gusto ko kasi mabango at saka maganda sa kamay. Ito ba? And kailangan ko rin para sa bata sa kanilang sleeping slide. Where is it? Wait, I'm gonna find yours. Ito yung sa nila, sa sleeping slide. Mabango to, yung lychee ang No, this one it's alright, this one. Get the bigger one. No, just the small one. This one it's alright.
Nakalimutan namin kumuha ng fruit cocktails para sa sa salad. Fruit salad. Nasaan yung fruit cocktails nila dito? Ito lang yung meron sila. Fruit salad. Wala na bang iba? Can we get this so we can eat this? No, kuya. Ito na lang. Sak, I need your card, Sak. Okay, Sak na natin ilagay. Lobat kayo. So, 2. And 3. Hey, you! Kasi may mangga pa naman akong ilalagay. Kailangan ko ng tray para sa sa You can't crush anything. I'll go egg. lobster. Isa lang naman. Yan. We need that one. Kuha ulit ako ng Nestle cream. Ito ba? At saka condensed milk tapos evaporated milk. Tapos isa nito. Buti na lang kumain na kami kanina. Condensed. Upo na siya dyan. Are you tired, Papa? You alright? Upo na siya dyan. Oh. Kumuha ko ng 3 cream, tapos 3 condensed milk, and evaporated milk. Come on, let's go. Oy. Baba, come on. Baba, let's go. Kuha daw sila ng inumin nila. Okay. How about you, Holly? Come on, you need a drink, Baba, for later. Ang init sa labas. Come on. Kuha tayo ng pineapple juice, 2. Okay. Ginamit ko na yung cart ni Sak. Okay. I think we're done. Sana wala na akong nakalimutan. Bumalik kami dito sa may sa may mga pasta. Tinitingnan ko baka kasi may nakalimutan ako. Alam ko may nakuha na akong spaghetti para sa ni Pongpo sa birthday niya. Wala na ba akong nakakalimutan? Sana wala akong nakalimutan. Diyos ko po. So, eto na yung mga nakuha natin dito sa Coles. Ayan, nakita nyo naman lahat, di ba? Ayan, kay Kuya. I think we're done, Kuya. Okay, let's go. I don't want small square. Yeah. Kasi gusto nilang mag-ice cream sa Badnox. Okay, nasa na yung 2? Bayad na tayo. I think that one, Kuya. Yes. Put the bags first. The eco bags first, Kuya. Kuya. The bags, put it there. The pink bag, yeah. Hey, break my uniform. Okay. Bayad na kami. Andun na sila. Iniinom na nila yung yung iced tea na kinuha nila. Kuya, can you open Holly's drink, please? Thank you. Okay. Did you say? You didn't touch my napkin. You drink straight? Oh, good. I didn't want my... Naubos na nila. Si Kuya, nandito na yung kay Kuya, oh. May naalala ko, wala na pala akong oyster sauce. Nandun na tayo sa cashier. Ayan, oyster sauce. Kuha tayong isa. Tapos na tayo dito sa Coles. Punta naman tayo sa Baker's Delight. Kuya, not there, Kuya. Kuya, Kuya. Go straight, go straight. It's too hot. Go straight, please. Wait. Go straight. This straight. We're going to whatever. Yeah, we're gonna get bread. Are you alright, Zach? Okay. Sobrang init na, as in 45 degrees. Kasi ayan, kita nyo ba? 45 degrees sa labas. So pinapaano ko lang yung aircon muna kasi sobrang init din ng car. Mom, it's still hot. Yeah, very hot. Wait. No, Mom, this. Pupunta pa kami ng Baker's Delight and She's Apples. We're going to She's Apple. Yeah, to get What? some. I'm gonna get capsicum kasi wala silang green bell pepper. Alam nyo bang nakalimutan ko? Well, it's right next Peas. to us. Peas ang nakalimutan ko para sa fritada or mechado. Sa na lang yung kunin sa shop. Ooh, init. Mom, it's getting cold. Baba, you alright? Oh, init.
Dito kami sa parking lot ng Baker's Delight. Parang ayoko kong patayin yung car kasi sobrang init. Natakot naman ako baka may sumakay and then takbuhin yung aming car. Baba, come on! Tapos eto, alam niyo ba, eto sobrang init kaya hanggang ngayon, mainit pa rin to. Oh. Where's your slippers? Okay, let's go. Dito tayo sa Baker's Delight. Ayun, naka-order na akong tinapay. Punta kami dito sa She's Apples kasi wala akong nakuhang capsicum or bell pepper na green. Tsaka baka meron din sila dito peas. Come on na. Dito. Mga fruits din dito. Healthy option tong grocery na mga fruits and vegetables. Kuha ko ng iba-ibang lollies. Alam niyo to yung, di ba nung nag-birthday si Holly? Dito ako kumuha ng mga lollies. Ayan, ang dami iba-iba. Ayan, eto yung capsicum. Kuha tayo nitong dalawa. And nakakuha na kami ng mga lollies. Ayan yung mga... I thought you already have that. Ayan. I have one. No, I don't have a green one. I need a green. But they would have green ones at Coles. No, they don't have. Remember we asked? Okay, come on. I just want this. So, let's go. Hoy, come on, Holly. Ano pa ako kung mayroon silang peas? Wala ata. Pickle. No, we don't need pickles. Pickle Wala eh. Dito. Pickle with peanut. Wala daw. And nagtatanong din ako kung mayroon silang spring roll wrappers kasi nakalimutan ko sa Coles. Ako na talaga. Double check. Okay, thank you please. Oh, nagtanong na ako. Pero wala sila yung peas, yung nasa lata, wala. So, wait lang. Tanungin niya daw kung mayroon na spring roll wrapper. Sana meron. Ang tagal ni ate. Yung ice cream dun, baka matunaw na sa sasakyan. Do you have? Okay. Hindi niya pa pala natatanong. Andun pa siya. May tinutulungan siyang ibang customer. Kanina pa ako naghihintay dito. Pag nagmamadali ka talaga, no? Doon naman natatagalan. Andun sila, oh. Walay daw. Wala sila dito. Yung dalawa pa naman, yung peas tsaka spring roll wrappers, wala sila. Pero may capsicum. Okay, you can eat now. Si Sak, hindi naman kapaghintay para kainin yan, oh. Ang init. Dito tayo kunin natin yung tinapay. Okay, come on, Papa. Ayan na yung tinapay natin. See ya. Merry Christmas. Yes. Okay, thank you. Oh, Holly, Kuya, can you get this one for me, please? Thank you. Okay, let's go. In the car, yes. Ay, ang init. Okay. Okay, thank you, Kuya. Oh, here. Dito ko linagay yung ice cream sa harapan ko. Pandarin na natin. Kuya, si Holly, please. What about the lolly? Okay. Seatbelt, please, kiddos. Pandarin na natin ang car. Hala, si Holly, tinapon niya lang yung kanyang What about the ano. lollies? I'll just put them there. Yeah. I see. Just hold it here. Okay, let's go, let's go. Wala, hindi ako nakahanap ng ng spring roll wrapper. Okay. Tinatawagan ko yung Filipino store para nga bumili ng na. You have reached the message bank of... Wala, hindi niya sinasagot. Para bumili ng ba? Mom, that means I would be closed. Lumpia wrappers. Yes. Para dun sa hipon. Wala, hindi niya sinasagot. Baka wala siya sa bahay. Wala, ngayon pa talaga. You have reached the message bank of... Moiko. Bumalik kami dito sa Coles kasi nga wala, hindi sumasagot yung Filipino store, and kailangan ko din kasi kumuha talaga ng peas. Come on, dalawa lang naman yung kukunin natin, and sana wala na akong nakalimutan. Come on, hurry up. Hi, Frosty. Okay, where's your drink? Okay, come on, Baba. Here. Okay, later na, Baba, we're just gonna run. Okay, wait, come on. Run now, boys, run. Come on. Run. Diba, bumalik tayo dito. Ang sarap dito sa dito sa may mga freezer. Ang kunin ko na lang instead na yung sakan, eto na lang kasi mas maganda itong gamitin. Eto yung frozen peas. Hindi yan. Nasaan yung frozen peas? Just peas. Asan na yun? Ayun, sa kabila. Ito ba? Ayan. Okay.
Okay, Kuya, hold this one. And we need a spring roll wrapper. Come on. Baba, hurry up, Baba. Para kami nagre-race. Ito yung spring roll wrappers. Isa lang naman ang kailangan ko. Ilang pieces ba to? 20? Okay, okay na to. Okay, let's go. Go, let's go, let's go. No, it's alright. Run daw. Okay, go, Papa. Let's go, let's go. Come on, Kuya. Come on. Here, this way, because it's too hot there, Sa. Come on. Okay. Tingnan niyo si Holly. Okay, let's go, let's go. Hurry up, Papa. Sabi ni Sak, wag ko daw ilagay sa sa grocery shop, yung hawakan niya lang daw. Okay, come on. Okay, get in the car. Dito na kami sa sa Badnox, and dumaan pala kami kanina sa sa butcher para kumuha ng steaks, tapos beef schnitzel, and linagay ko dito yung tapos na si Sak binigay niya sa akin, linagay ko dito sa lap kasi sobrang init talaga. Let's go, let's go. Ice cream. What's that? Ayan na naman siya. Ang tagal niya naman kapag bubble gum and I just want a what? a what? Mint? I want mint first and bubble gum. Bubble gum. Yan yung mga ice cream. Ang dami ni. What's that, Sa? So mint and bubble Mint first, the bottom, and then bubble gum. What do you want, Ali? Rainbow. Thank you. Okay, thank you. Let's go. Bye. Merry Christmas. Thank you. Grabe, ang bilis mag-melt ng ice cream. Dito na kami sa car. That's really melting. Dito na kami sa car. I'm really at degrees right now. How many? 46. Oh my God, 46 degrees. Tingnan niyo, oh. Grabe mag-melt yung Mine's ice cream. already melting. Si Kuya meron siyang mango and banana. Okay, let's go. I'll lick yours too. Don't roll it, Bundy. No, I cannot reach you, Baba. Do you wanna try? I already tried. Come on, Kuya. Okay, let's go. Alis na tayo. What is that? Irish cream. Huh? Irish. I like it. You like it? Yep. Okay, let's go. Bayan na kami guys. Kanina pa, linagay ko muna sa freezer yung mga dapat ilagay sa freezer. And nandito na nabutan nila ako nagpuputaw. Nandito na si Ate Isha. Where's Ate? Nasa toilet si Ate. Ayan si Jen. What class? Nasa toilet. No, it's like 30 minutes. Yeah, so I'll take a bit. Yeah. Kasi medyo hindi pa malamig yung Bloody hot. She's been hot. How many degrees up there? 48 there. 48 daw sa Adelaide. We on board, right? 46 na dito eh. Right. Yeah, we got new battery. Si Ate nasa What's toilet. tomorrow's at? What day is it tomorrow? Boy. Good. Ate, ayan si Ate. Ang ganda-ganda naman ni Ate. Halika dito, Ate. What do you want for tea, Ate? She hadn't eaten all. She didn't want to eat. Why you don't wanna eat? I told you don't be shy. Hmm? Right, she had a couple of snakes. Cook us something good. Yeah, I'm gonna cook something. What do you want? Sobrang init ng ulo ni Ate. Hindi yung init ng I mean, yung kasi sobrang init dito ngayon. Pati ang katawan niya sobrang You're warm, Ate. Kanina pa siya hinihintay ni Holly. Oh, ayan na siya. Oh. Say hi to the vlog, Ate. Hi. Si Ate nauna dito. Sa Sunday pa yung mama niya. Ano sila dun sa sleeping slide? Hindi pa ako tapos mag-put away. Ano sila? Oh, si Sak. Oh! Oh, what happened? Okay. You're wet. Ayan si Ate. Yung dalawang boys nasa trampoline. And eto, hinihiwa ko yung isang pork belly na nabili ko sa Foodland. Kasi ito yung gagawin kong afritada or menudo. So, ayan. Hiwain ko na siya, tapos ilagay ko sa freezer para madali na para sa akin. Ang ganda nitong pork belly na nakuha ko kasi talaga siya, ayan layering talaga siya ng taba, laman. Ayan ang ganda. Ayan, ang kapal pa Okay, are you done? Okay. Okay. Ayan tingnan nyo ang ganda niya Sarap talaga nitong pang adobo at saka yun nga, yung may mga saras ang
ulam. Tapos ko na i-chop yung pork belly. Ito yung, afritada for Christmas. So, para ready na siya. Ilagay ko na to sa freezer. Tinatanong ako ni Sak kung sino raw nanalo sa crickets. Eh, hindi ko naman alam. Who won, Sak? I'm purple. The purple daw. Kasi nanonood siya ng crickets. Tapos, lumabas siya. So, Mom, I'm teaming cricket. I'm starting for Sydney Thunder. Sydney Thunder. Is that the Sydney Thunder? Is that the Yeah, that's the purple one? No, that one's the No, green. so you lost. No, we won. Yesterday, Sydney Thunder and Melbourne and Sydney Thunder won. Alright. So, maupo muna tayo kasi napagod ako And kanina pala, bago kayo pumunta ng Foodland, madadaanan din kasi yung chemist. Kasi naghahanap ako ng bagong Hey, Mom, can I have Yes. a plum? Later. Moisturizer. And, eto, may nakita ako. Ayan, sa ano to? Estee Lauder. Eto yung Resilience na moisturizer. What's moisturizer? Eto. Ano siya? Isang set na siya. Merong ganyan, Ayan. Ito yung Resilience Multi-Effect. Ayan. Is that what you got at Kmart? Para Yeah, dito. Ay, Diyos ko po. Huh? Yes, kuya. Ayan. At chemist. No, kuya. You got a lot over there. Ito may SPF 15 na siya. Ilang ml ba to? 50 ml. And meron siyang kasamang para sa eye. Ito. Eye cream. Ayan. Maliit lang. So, ayan. Hindi nyo makita, no? Walay. Basta yan. May eye cream and may serum din. Eto, may serum. Maliit lang. Ilang ml ba to? You want basketball? 15 15 ml. Ayan, 15 ml. Ito din, 15. Ito 5 ml. And ito ay 15 ml. Ayan. And meron din silang multi-action na foam cleanser. So, yan yung kasama. And ano siya, magkano ba binayaran ko sa kanya? 170 itong isang set. Tapos, eto, marami na akong nakitang review nito, pero hindi yung isa pala nito, hindi ito. Yung night repair ng Estee Lauder. Ito yung advanced, mas intense to. Hoy, Kuya Sak! Holly! Holly, be quiet please. Naglalaro kasi sila ni Sak. So, yung night repair, marami na akong naririnig na maganda talaga daw to. Tapos, pagpunta ko doon, yun sana kukunin ko. Tapos, yung doon, yung sales lady, sabi niya, itry ko daw to kasi mas intense daw to. Eto, 20 ml. 20 ml lang to. Yung kinukuha ko sana, kasi wala na, ang gusto ko sana is yung yung night repair na 100 ml. Wala na sila. Ang meron lang sila yung 50 ml. Tapos, sinuggest niya to sa akin. Eto daw, mas maganda. Intense daw to. Ayan. Advanced Night Repair. Intense. Magkano bili ko dito? Concentrate. Ano talaga siya? Strong. Ilang ml yan? 20 ml. Ang binayaran ko sa kanya is, nasa na yun? 120 sa ganitong, bote. 20 ml, 120. Yung yung isa, magkano ba yun? 100 plus din yung 50 ml eh. Pero sabi kasi, yun sana kukunin kasi wala na yung malaki. Kukunin ko na sana yung maliit. Kasi sabi niya, rin-recommend niya to. So, tapos pinatry niya sa akin. Maganda talaga siya. So, sabi ko, sige, itry ko na lang to. So, yan. Ito yung ating pandagdag sa skincare routine natin. So, yun na guys yung vlog. I-close ko na to kasi magluluto na ako ng dinner namin. First dinner dito ni ate. So, yun na guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye! Say bye! Bye! Ate, bye! Bye, bye, bye. Holly! Bye! Bye! Okay, good night guys! Real love will get
Ito yung request ni ate, Filipino food. So, naggisa ko ng ribs, tsaka tocino. Ready na si Holly, oh. Ayan si ate. I'll get your rice. Yung first dinner ni ate dito sa bahay. How is it, ate? You like it? Good. And nag-request sila ng Filipino ketchup, UFC. You like it, Holly? Did you pray? Good girl. Kadalawang ano na si ate. At that's your second plate, right, ate? That's your second plate. Yeah. She really likes this. What's that? How old have I had this? Oh, like 7 years? When I was young? Yep. 1? Mm-hmm.